Hi guys, papunta kami sa art sector. Let's go! Hi guys, nandito kami ngayon sa art sector. Kasama ko si Flor. Nandito kami ngayon. Uy, ang ganda dito guys. Oh. Hindi kami makapasok kasi dami tao. Kita niyo ba guys yung haba ng pili ko? Nasasakyan. Woo! Ay na. Hi! Ayun pa! Ayun pa! Hi guys, dito kami ngayon sa art sector. Pero di kami makapasok kasi sobrang dami tao. And nagpapalipad na lang kami ng drone. Ang ganap natin ngayon, dito. Ganda-ganda ng view. Diba guys? Sobrang ganda ng view kasi hindi kami makapasok kasi sobrang dami. Tingnan nyo yung mga tao dito. Yan, nagpapalipad na lang kami na. Diba be? Tama.
Ito dito guys. Visit niya to guys sa Antip. Sa Binangonan. Maganda. So flower. Baka nabaga COVID at nag-saving tayo. Wala lang to, nakaba, rejuve-rejuve lang. Napadaan na kami. Dito. Biglang napasimin. Simin lang. Lumagay din sa vlog do. Fuck cute. Kasi kitang-kita naman natin eh. Mag-swimming na kami. Maambon. Bye. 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 Hi guys, andito pa rin kami. First time. Wow! Ang ganda! Ang ganda pala dito! Oo! All good. Oh, ganda pala dito. 250 lang, ang ganda-ganda. Mas maingay. Hi guys, pauwi na kami. Sa long travel today. Visit. 있어야 할 때요. Not my business. 이대로 좋아요.